And welcome back. Iti programa tayo nga Sa Miweng ti Distrito. Yes, welcome back. Welcome back and thank you so much kadagiti mangkad kadwa kanya tayo tatanga Ayan, viewers. we have 120 viewers. Ayan, thank you so much sa mga Dami. 100 Ayan, sana mas 20 dumami viewers. pa. Ayan. Oo, share Ayan. kayo lang. Share lang. Share lang ng share Yes. para Share may lang, chance share. na manalo ng mga prizes. Alright. Of course, at dati, Adan sa migigaman, madamanin, migigaman na po. ayan, so at dati, igamak nga box partner. So, kaya nasa Wendetoy, agpa what's in a What's box in the tayo box? banin. Yan, nagpapugto kami manin po. Noon niya detoy. Parang mabigat yan, Kuya Jeff. Ayan, medyo na dagsen detoy partner. So, mga bakso na iti, keypad, Bad cellphone. Of course, hatid sa atin yan ng ating congressman dahil birthday niya sa November 25. 25. Happy birthday once again, Congressman TV Saveliano. Ayan, so mga baybayan ng partner no. What's in the box? Mangitad ka tiklud. Dati aputi, mo pangabakan na keypad cellphone. Yes. Yes, keypad. Sala-sala man. Ayan. Ayan. Mayroon na tayong 1,054 viewers. Yes. Yes, Yun. ang Hindi pa dami. million, 1 Ah, Sana million. all. Sana all. Ayan, what's in the box? Ayan, magbigay tayo ng clue. Ito ay First clue. ginagamit ng tao. Ginagamit saan? Madami. Sige, ginagamit ng tao, of course. Ginagamit ng tao. Yan. Second clue. Ayan, makikita ito sa lahat ng mga restaurants. Yes. Restaurants. Mga Hindi pwedeng kainan. wala ito sa restaurant. Yes. Second clue. Makikita sa lahat ng restaurant. Ayan. Cellphone, bulak, power bank, Oo. lotion, cotton buds. So, Ayan. third clue, Wala pa. partner. Third clue. Ayan. Ayan, third clue. Ayan, dapat specific tayo Ayun, may nanalo na. Ay, wala Diba? pa pala. Ang bigat Eto, kasi, Kuya Jeff, ano? Specific pala. Ito kasi, partner, Hindi ko kasi alam. may bilang kasi to. May bilang pala to. Ayan, may bilang. sige. May So, bilang, dapat- okay. Dapat magbigay sila ng bilang doon sa mga... Yes. Ayan. May nakakuhula na pero wala pang nilagay kung ilan. Oo. May bilang pala, hindi mo sinasabi. Tapno medyo lumaka, partner. So, niya, DJ, umunang clue tatay. Ginagamit ng Ginagamit tao. Ginagamit Oo. ng tao. May kadwa, makitam detoy kadagiti Every restaurants. restaurants. Yes. Yan. Tapno Kanayon medyo nata. lumagaan. Ti third clue tayo bagak. Mesa detoy nga klase ti papel. Papel. Red. Klase ti Papel. papel. Mesa nga klase ti papel. Ayan. Medyo And limakan. ilan? Ilang piraso? Ada nakaalan apong awampay ti bagana no mano. Plato, 10. Ayan. Actually, nagadutinagan na detoy. Dandanin na po, Nakadado. dandanin na. Dandanin na po, basit lang nan. Ayan, kadagiti amin pa Kamuntikan nga. na. Yes. Dandanin. Apo. Sige, Basilanganan. When Dandanin. dati G nakita ko Ni, adan nanalo na. At dati na nga, bakit? May nanalo na. Ayan, paki-verify po sa ating mga staff. Ayan, paki-verify na, paki-check naman po. Sige, yan. Ayan, nabang sine-check ng ating mga staff, invite ko po kayo sa November 25. Ayan, sa birthday celebration ng ating congressman na manood dito sa Kabsa Channel. And marami tayong ipamimigay na premyo, partner. Yes. Sana all. Ayan. Kung Sana marami all. ngayon, mas marami sa 25, of Oo. course. Oh, so Sana abang-abang po kayo. Yan. Abang-abang. Makasali nga. Meron Abangan niyo tayong washing machine. Wow. Oh, Meron Wow. tayong desk fan. wow, kahit isa lang. And maraming cellphone. At marami pang iba. Okay? So, tutok lang po tayo dito sa Kabsa Channel on
January 25 sa birthday celebration ng ating congressman. Anong oras yun, Direk? 6 o'clock. So, dapat mga 5:30 naghahanda na kayo naghahanda na kayo na manood ng ating live stream dito sa Kabsa Channel. Of course, hatid yan ng ating congressman, si Congressman D.V. Saweliano. So, ayan, i-check natin. Ayan, meron na bang nanalo, partner? Meron na po. Meron na. Yan, sinong I-check lang. nanalo? Wait lang. I-check Pa-verify natin. natin. Pa-check nga natin sa ating... Ayan. Paki-check. And yung winner natin na naka-guess ng ating correct answer, of course may number, tapos kung ano to. Ayan, nanalo siya ng keypad Keypad cellphone. Ayan, meron tong camera May eh. camera yan. Yan. Meron din tong Bluetooth. Bluetooth. Hindi, Flashlight. joke lang. Yan, may camera, may flashlight Ayan. siya. Dual SIM siya. iPhone Oo. 10 ba yan? Sana all iPhone 10. Sana. Sino ang So, nanalo? sino ang nanalo? Ayan, so may Ayan, nanalo na. na si... Ayan, yan ang ating isang production staff na si Pops. Ayan, may nanalo Yan. na si... Leiza Iggy. Iggy Sesoka Garcia. Ayan, Ma'am Leisa. Ayan, i-PM mo lang number mo kanya, mi. Ken, i-PM mo iti-address mo. Tapno may miipan nga personal kay kadetoy. Ayan. Okay. Ayan, kaya't yu pa iti-mesang cellphone. Ayan. Cellphone ulit. Cellphone ulit, Ayan, diba? sa mga Cellphone. nanonood dyan, comment yes. Of course, no, dati basing Yes. nga box. At damit ti dakkel nga box, Box, partner. ayun. Yes, Apo! may Tantaranan, malaki tayong box. Tantaranan. Oy. Mabagat Ang laki, mo? laki. Mabagat mo, partner? Kuningning, may kamantay. Kuning nings. Bigay Kuningning, ayan, bagkatin taman Bagatan dati box. nyo man. The answer na apo, DJ, last nga question sa'yo is 5 pieces table napkin. Ano yan? Paano? Di ko nakita. Yan, nya dati box tayo, nya ti nya ti nagyan na dati box tayo apo. Ayan, so ayan, Ayan, answer na apo, DJ, na udi nga what's in the box tayo kat 5 pieces table napkin. Which Yes. is sinanalo is si Ma'am asan na? Ma'am Lisa. Ano nya ti apelyido na? Garcia. Sesuka Sesuka, Garcia. Ma'am Liza. Leiza Iggy Sesuka Garcia. Congratulations, Ma'am Liza. And ayan, nya dito May mga nag-comment na dito ng yes. yan, may sapay, Dami. may sapay partner. Ayan, Ayan, ang dami nila. Ayan, so nya ti laman na dito yung ayan, dito yung dakkel nga box tayo. Okay, kulog ya, partner, ha? Ano yung mapapanalunan yan? Ayan, Touchscreen. Touchscreen, cellphone. Wow, sana touchscreen all. cellphone daw. Wow. Ayan. So magbigay ka na ba, mang Ted kan partner ti Clune. Clue. Ayan, mapangabakan na po kat Samsung A01. One, yes. Keypad cellphone. Dito yapo kat Ayan. Nya first ginagamit clue. din ito ng First isang clue. tao. Pwedeng araw-araw. Ayan. Ayan. So, Pwede susaren. sa umaga, tanghali, sa gabi, sa midnight, pwede rin. Yan. Ay, pwede rin daw siyang katabi sa pagtulog. Lalong-lalo na Nako. pagbago. Bago. Diba? Oo. Lalo na pagbago. Oh. So, yun yung Mineral first clue. water, 12 Ginagamit araw-araw. Be specific po Yan. tayo. Be sa sasagot. specific. So, second clue, partner, sabihin ko na, Ano? Sige, sabihin mo. protection ito. Oo, protection. Ay! Hindi. Alam na alam.
protection sa init, pwede. Ah. Protection sa yan. Unan, brief, ayan, Ayan. mineral Protection. water. Ayan. Pero kailangan specific. May, ano Yeah. siya, kailangan yung, kailangan ba yung brand? Ng, ano? Kailangan, dapat kailangan specific. ng brand. Okay. Kailangan. Siyempre, touchscreen cellphone. Kaya ayan, top of the line. Wow! Top of the line po Top to, of the ha? line. Top of the line na ginagamit. Sana all. Oo. May isang kapipintasan. Ayan, tinalo na ang dating top of the line daw. So, third clue partner. Nya ti may bagamit ti third clue. Kailangan pagtrabauhan. Ayan. Dapat, malaki yung sweldo mo dito. Para Okay. makabili ka nito, dapat malaki yung sweldo mo. Ayan. Bagkate man ti baksen ha. Sige nga, sige. Oh. Ay! Parang mabigat siya pero magaan lang. Comforter. Bed comforter. Ayan. Third. Bench jacket. Third clue na. Fourth clue. Fourth clue. Ito ay madalas na. Ay, mamaya na. Ano? Anong gusto mo, Direk? Clue muna. Oh, may connection Oo daw nga, ito may sa connection gulong. Ito sa ulo yun. Gulong. Gulong lang. Ano kaya to? Gulong. Tapos yun. Ayan, may connection daw sa gulong. Gulong. Ganon din sa gasolina daw. Ano pa? Ano pa yung Meron na kanina. May Pero connection wala sa siyang preno. ano. Ayan. Hindi siya specific kanina eh. Oo. Oo, may connection Oo nga, daw may sa kaligtasan, of course. Pero kapahamakan pa daw. Ito ay yung Wow! Sana all. Sabi ni Direk. Ano? Ayan, so yun yung fourth clue natin. Ano pa? May connection siya sa gulong. Gulong. Preno. Gulong ng palon. Oo. Ayan. Ano kaya? Ayan, leather jacket. Ayan. Ano kaya yan? Pero dapat may brand, Leather jacket, meron. Yan, kapahamakan at kaligtasan. May Kapahamakan. connection. Ito yung Kaligtasan. isa sa pinaka-importanteng bagay. Kapag ikaw ay- Sobrang importante na itong bagay na Oo. to. Pagkita mo yung phone. Baliktad daw. Ayan, ito yung Full mapapanalo. cover. Mattress. Anong mattress po yan? Mattress ng Okay na babae? yan kasi kailangan namin ng specific answer. Kaputso na. Kilala ko si Kong Vivi. Hindi. Blanket, life best. Muntik ka nang tumama. Oo, muntik nang tumama kanina eh. Ayan. So magbigay pa Pero- tayo ng isang clue, partner. Oh, pero hindi ganun kadaling kunin yung muntik nang tumama. Ayan, Life jacket, hindi. bigyan pa natin sila ng isang clue. Isa pa. Isa, ako na. Ayan, so magbigay pa muna tayo ng clue. Yan, isa pa na clue. Yung nabanggit ko kanina, yun yung isa pang clue, malapit na doon. At saka, hindi ko na uulitin baka. Sige, kayo na lang mag-ulit dyan sa Facebook Live. Ayan. Mabilisan po magsagot Life dito best. Sayang yung Best. touchscreen. Eto, sinasabi niya. Jacket. Life best. Best. Jacket, Ibo Best helmet, blanket. Blanket. Ayan, Knee malapit. pad Lipad protector. hindi rin. Yan, malapit na. Sige, magbigay pa tayo ng isang clue. Ano pa? Para hindi sila mahirapan. Ito ang pinaka-the best na partner ng isang Ihanda Ayan. na yung mga kipan nyo dyan. mga Pabilisan tayo. Anong keypad? Keyboard? Kasi sinabi. Okay. Isang partner ng Ito yung pinaka-the best na partner nito. Okay. Yes. Motor! Ayan, motor. kung may motor, may Siyempre kung may motor, dapat may gulong. may rider.
At may rider. Kung may motor, yung oo. nakasakay, syempre. Hindi naman yung tatakbo pag walang taga-maneho, no? Oo. Oo. Motorcycle yung sinasabi natin, ha? Ang dami na. Sabi nga dito, safety blanket first. at pillow, yung yung rider may blanket. Life blanket. Ano yun? Life support. Life vest, supporter jacket. Jacket, ayan. Ba't ang layo na? Ito na ang pinaka-last. Yan. Ayan. Ang nasa loob ng box na yan ay bitbit. Pinagmamay-ari ng ating pinakagwapong May guest maniwala ngayon. Yes. Bitbit niya. Bitbit Ayan, niya. lagi kong dala-dala yan. Everyday kong dala yan. Pag may Oo. pinupuntahan ka. Pag may pinupuntahan ako. Yes. Hindi, basta So, lalabas ako, lagi kong dala yan. Yes. Pero dapat specific. Ayan. Be specific po. May nagsabi na ng... Ang dami nang nagsasabi ng Kailangan Ng lang namin ano? yung tamang sagot oo, talaga. tama, yung tamang Oo. sagot. Life best protection. Kailangan... Pag rider ka, alam na alam mo to eh. Oo, alam na alam mo to pag rider ka talaga. May nagsabi dito, tama naman siya. OR and CR. Oh. Oo. Oo. Pag wala ka na to, oo. nako, sigurado Huliin ka. babayad Ayan. ka agad nito. Matitiketan Huhuliin ka niyan pag wala ka. Oo. Pwede rin. Pwede Yung, rin. yung papers, di ba pwede rin? Matitiketan ka rin yan. Ayan, may nagsabi dito, Guanson helmet, motorcycle helmet. Pero anong brand? Anong brand, Brand kaya ba? yan? Ayan na. Anong Ano brand? kasing brand? Anong brand? Pero Life kailangan ko yung supporter. tamang Oh, sagot. Grocery. May clue na kayo sa Ato, akin. may clone na rin ako. Ano? I-search nyo yung Facebook account ko, tapos tignan nyo Ah, kung ano yan, yung nasa... yan. Nandun na brainy. mismo yun. Ayan, ang galing, ang galing. Anong pangalan mo sa Facebook? Cliff, Bahala na sila. Bahala na sila. Bahala kayo maghanap. Ayan, Clifford Molina. Yan si Clifford Molina. Ayan, search nyo lang yung yung... Meron na. Ayan na nga. Ayan na, nakakuha. Yan, si Ma'am Edwina Marie. Edwina Wow. Marie, wow! Congratulations! Ang bilis niya. Ang bilis. Congratulations! Sinerge mo ba? Ayan, nanalo ka po ng touchscreen Uy, baka cellphone. sinerge niya. Sinerge niya Sinerge siguro niya. yun sa Facebook mo. Oo. Pakita nyo nga, pakita nyo. Pakita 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 natin natin. kung ano yung nasa bag. Ipakita! Ito ang pinaka, number 1 na dapat gamit ng isang rider eh. Pakita nyo. Oo. Ilabas nyo na. Huwag kasgasahan, please. Wala na yung visor. Wala na yung visor. Wala. Wow, ang ganda naman yan. Pahawak nga. Ang ganda naman nito. Ayan. Sana all may HJC. Wow. Ayan. Pahiram ko mamaya. ha? Oh, sige, pwede. Oh, ayan. Pwede. Ito, HJC helmet. Pakita guys. nyo nga. Ang ganda, Pakita guys. natin Ang ganda niya. ng helmet. Sobrang tingkad ng color. Ang ganda, ang Yay! ganda talaga. Sabi Kailangan ni na Edwina lagi kayong Marie. magdala ng helmet pag sumasakay kayo ng motor. Oo. Oh, highly recommended ito po yung, siya. Ito Number yung 1. pinaka Top of the line kasi ito eh. Oo, Top ito of yung the line. top of the line. Yan. KYT-AGB. Si Edwina Marie. Miss Edwina Marie. Yes! Congratulations, Yay! Ma'am Congratulations! Sabi niya, sana all my cellphone. Pakita mo yung pakita natin Touchscreen. yung napanalunan niya. Oh, Okay. sana all, Siya, di ba- touchscreen siya yan. Siya yun, tama? Tama, okay. Okay, good. Shout out daw kay Ma'am Pauline Fuller. Sa Sa AF. AF Corner, Ihawan sa Bantay. Wow. Ayan, hello po dyan sa May mga viewers pa-shout natin sa out. Ma'am, AF pa-deliver. Corner. Ay, mag-i-sponsor daw si Ma'am Ay, Pauline. wow! Ngayon Uy, napadeliver na sana tayo. Ayan, hello Ma'am Wow, Pauline shout out po Fuller. kay Ma'am Pauline Fuller. Dyan Fuller sa- or Fuller. Fuller, Yan. taga Full year. AF Bantay. Corner, Ihawan sa Bantay. Ah, ma'am, pa-deliver na dito. Pa-deliver. Sana all. Ayan, maraming Ma'am, salamat. Ma'am, and kay Ma'am Pauline Fuller. Ayan, magpa-deliver ka na ngayon. Ayan, maraming salamat and congratulations sa mga nanalo. Ayan, congratulations kay Edwina Marie. Yes, ayan. Ayan, marami pa tayong pa-games, guys. Huwag kayong mag-alala. Marami pa tayong prizes. Ayan, so Oo. kakanta muna Ayan, tayo, kanta muna partner, tayo. ng isang song.
Ayan, sa mga nanalo. Ayan. Sa mga nanalo po, Congratulations. congratulations para ma-claim po natin ang ating mga prizes. Ayan, dapat i-message natin ang Capsat Channel Messenger. Ayan, shout out kay, kay paring Jason. Wow. Shout out po sa inyo. Paring Jason from Macau. Jason Bulusan. Yes. Shout out, amigo. And shout out po sa ating napakabibong director. Si, siya po ang founder ng Amigos Riders Club Philippines. Ayan, ang ating direct, si Amigo Bob. Yes. Shout out sa mga amigos namin dyan na nanonood, mga Amigos Riders Club Philippines members. Shout out po sa inyo. And bukas, may amo daw tayo. Hindi ko alam. Ang amo is Amigos Meetup. Ayan. May meetup po kami bukas. Pero hindi ako informed. Ngayon ko lang nalaman. Sana all informed. Ano? Sama ka. Sali ka na rin. Pwede. Oh. Hindi, Sali kasali ako natin. sa GC. Wow. Oh. Diba? Ayan. Shout out sa inyong mga amigos and amigas. Ayan. And kung may mga merienda man kayo dyan, pwede nyo kaming bigyan dito. Oo. Ayan. Kanta muna tayo Sige. Ayan. Ang taas ng energy ko doon. Ayan. Done message po, sabi ni Ma'am Liza. Ayan. Maraming salamat po. And shout out sa Dairy Farm sa Octagon. Ayan. Shout out po sabi ni Bert Johnson Somera. Ayan. Shout out po. Ayan, shout out kay paring John Limuel Mendoza. Nasa, saan ba yan? Ano? Nakalimutan ko Hindi mo na. pa alam. Sa overseas ba siya? Sa ano yan? Ayan. Ayan, PM mo siya. Baka gusto niyang mag-sponsor sa atin, no? Oo. And shout out po kay Sir John Limuel. Oo. Ayan. Everybody loves the things you do. From the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home. You're like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realize we are scared of getting old and made us restless. It was just like a movie, it was just like a song, and I was so scared to face my fears, 'cause nobody told me that you'd be here. And I swear you'd move overseas, and that's what you said when you're with me. You still look like a movie, you still sound like a song.
My goddess reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we are scared of getting old and it is so restless. It was just like a movie. It was just like a song. When we were young, when we were young, when we were young. Let me photograph you in this light in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we are sad of getting old and it is restless. And I'm so mad I'm getting old and it is reckless. It was just like a movie. It was just like a song when we were young. Ay. Thank you so Ganda much. ng song. Ayan. Ano na? Direk. Ayan. Saan ka lang galing? Opisina, partner eh. Ay, sana all. So nga medyo hinlibas ko pa lang timangan. Ayan, so first tatang. Ayan. O diba? Sana all. Saan ka lang galing? Sana all nakakatayo. Ganun-ganun na lang dun eh. Ayan, so awagan tayo manen iti representative from the Office of the Congressman Congressman, Tabno yes. Agi Award. Kadagiti. Sila Ma'am Catherine, Ma'am Karen, and Sir JM. Ayan, Yes. for the distribution. So, the cell phone for the lucky recipients. Ayan, Yes. so subli ni Ma'am Karen, Ma'am Catherine, kani Sir JM. Sir, yawag tandagiti lucky students nga maka-receive dato yung cellphones. Si guardian na ni Annalisa Tatson ken ni Cecilia Sayapok. Ayan, hello ma'am. Yan, good afternoon Ken ni kanyayo. Virginia Pilot. Ayan, Adda dati beneficiary student is ni Claire Caspi. ayan ni Ma'am Claire. Nga nakaumay dyan ba? Ayan. Hello ma'am, kumusta kayo? Ayan na siya at kay metlaing tatangal daw ma'am. Kay may lang ang makaturturog. Ayan, so anya ti mensaya tayo kini Congressman D.V. Sabeliano nga nangited dagito yung cellphone. Thank you sir ta may sanak nga napili nga may kanti cellphone. Ayan, nagbabasa ka pa'y nakong anya ti course mo. Agriculture. Ayan. So ni ma'am, nya may timakuna ma'am. Yaman ang serti na pininak na may cellphone, yan ang 2,000 sa rin. Ayan, usa rin ng pang online classmate ma'am. Nya ti course mate ni di anak mo ma'am? Ay, high school pa ilaing. Ayan. So ni ma'am, nya may ti makuna ma'am. Sir, yaman ang may isa ka napili nga na kanti cellphone para kinte anak ko. Yaman ang unay sir, thank you very much. And happy birthday advance sir. Thank you. Ayan, thank you so much, ma'am. Kadagiti, ti anos yung imay dito, itapno, ma-receive you dito yung nga cellphone. Okay, thank you so much, ma'am. Kaya awagan tayo manin. Thank you, ma'am. Ayan. Thank you, ma'am. Sir JM, awagan tayo pa, dagiti da dumang may kan iti cellphone. Yeah, thank you. Sana all na lang talaga. Sana all. Sana all na lang. Awagan tayo guard ni ma'am ni Miss Darlene kun ni Ma'am Rosely Kapanal. Ayan. Hello, ma'am. Kumusta kayo? Ayan. So, anya may timakunayo, ma'am, dito yung cellphone nga inted ni
Apo Congressman kada tayo. Ayan. Thank you, sir. Happy birthday po. Okay, thank you, Yan, ma'am. happy birthday, Kong. Thank you, sir. Napili ako na may kanti cellphone para to sa Ayan, thank you so much. Ayan, hatid yan sa atin ng ating congressman at deputy speaker ng 1st District, yung mga cellphone. Maraming salamat po, ma'am. Tianos yung ay may dito yung studio. Ayan, thank you so much. Ket, ayan, nagsublinto man, nagiti representative tayo. Thank you, ma'am, sir. Ayan. So, anya pa yung nagiti schedule yung nga papanan yung kasla yan activities nga papanan yung ma'am. Ada ka di schedule yung pa Ito no, Wednesday, kuya. Dito yung lang. Kabsat, birthday special ni sir. Well, invited da kayo man aminin nga tumututok yung dati Kabsat channel. Tas hapay la ko maabangan da kamin tumanin kasi may isa kamin tumanin nga makipaset dati nga birthday celebration ni Congressman D.B. Sabayan. Eh, Ayan, ang yung aliplipatan po, siyempre din Sir J.M. niya, tiba ko so doon. dagi taga kabarangayak dita Barangay Labnig, awisan kay itong agboya manen into November 25 ti alas 6 ti Rabii. Tapno mapagkasatan kay ito met nga mga bakeng kastabat dagiti taga San Juan Sinait to Kawayan. Ayan, thank you so much, Sir J.M., Ma'am Karen, and Ma'am Catherine. Ayan, nagsublidan to man madamdaman tam na i-award da dagiti da dumapay nga cellphones. Ayan. Ay, awanin. Ayan, thank you so much, Ma'am Kanyayo. Ket, agsublidan to into November 25. Iti, ayan, adato man para full tayo na po into November 25. As tumutok kayo dito of course kap sa channel iti 6 p.m. Ayan, ado nga cellphone, nya pa'y load, may kan. Groceries. Dapat groceries. Groceries. Dapat bagas, partner. Yes. Ayan, DJ 25 Kuma. Dapat kilos. cash. Yes, cash. And nya pa'y washing machine. Washing machine. Ado, partner, ado. Ayan, load. Ayan, once again, shout out ka dagiti amin nga buybuyat at kadita. Shout out kanya yamin. Ayan. So, partner, Shout out. agpa, nya pa iti Games. pag-games Games. tayo. Ayan. San Juan lang malakas. Sabi Oh, ni name that tune. Ruby, atendido sa Honya Ayan. Jimenez. Shout out Hello. kay Sir sa Pilar family. Yes, hello po. Shout out po Ayan, kayo. so, name that tune tayo metata. Ayan. Mangitad tayo iti 100 peso load. Ayan, may saping nga 100 peso load. Para kadagiti makapugtunon niya dito nga tune. Okay, ang tanga Yes. bayaganin, partner. Ayan, kit i-remind ko, Apo, ha, dapat i-share you dito yung live stream tayo. Kasi no, Dapat natin share badge. yes, i-share you dito yung live stream tayo. Tamno mga ba kayo tipa-premyo dito sa Miweng ti Distrito. Of course, hatid yan ng Kabsat Channel ni Kong D.B. Savillano. Ayan, so, dito yan, partner. May katlo, di ba? May katlo nga name that yun tayo. Dengyan tayo, ta mga baktay ti 100 peso load. Okay? Ay, paan at pagtitinginan tunay. Ayan, thank you so much. Ayan, ang nya DJ Apo nga, nya ti title na DJ nga tune. So, Yes. maminsan pa Christmas song. Mat lang natin Christmas song nga po. Dagiti. Ayan. Sayang sinta. Ayan. Woo. Meron nang nanalo. Ayan. Tunay. Ayun na, may nanalo na po. Nais. Ayan. Ay, sorry. Ayan, medyo kuha na amin eh. Medyo carried away ka. Na-carried away. Carried away. May nanalo na si... Mr. Alvincent Alvincent Sirono Siena. Yes. Ayan, thank you so much, Sir Alvincent, for joining. Ket, Wow, sana all. Sana all. Ang bilis, no? Ang bilis.
I-PM na kami laeng dito'y Kabsat Channel. Kabsat Channel. Tapno, Ayan. i-PM mo ti number mo. Okay? Tapno i-load Ayan. dito data. May nanalo na po. Number mo, sir. DJ 100. Ayan, shout out muna tayo. Shout out. Ayan. Pa-shout out po ate and kuya, sabi ni Yana Marie Mendoza Zambrana. Shout out sa iyo. And mas malakas ang kabugaw, sabi ni Jean Claude Ayan, kabugaw lang daw. Horse. Sorry, ayan. Ang lakas ng kabugaw. Yeah, kabugaw. Yeah. Hello, kadagini amin na taga kabugaw. Yes, hello sa mga kababayan ko dyan. Pero sabi nito ni Ismael Rafanan, Oh. vegan, Pinakamalakas. pinakamalakas. Wow, yun talaga pang bawi. Sana all. Alright. Shout out daw kay Sir Jasper Allen Lazo. Sana all, sabi ni Charles Espiritu Santos. Shout out Viloria family from Santa Maria, Ilocos-Sur. Yes. Shout out po, ate, sabi ni Noraline Sr. Sua. Yan. Shout out sa iyo. Paano yun? Paano yun Pero sayaw? itong malakas, partner. Mas Yes. malakas ang Kabsat Kabsat Channel. Wow. Channel. Talaga. Talaga. Dapat tutok lang po kayo dito. Yes. Anong pangalan nung nagsabi? Si Robbie Atendido Atendido Sahunya Jimenez. Yes. Ayan. So partner, may hawak ako dito ulit. Ano, wow. Ang dami talaga nating pa-prize. Oo, may hawak ako ulit. Ayan, eto keypad cellphone. Name that tune ulit. Hindi. Ano? Magpapa-question ulit ako, partner. Ano? Ay, andito pala. Oh, Ayan, andito. magpapa-question ulit ako. Ayan. So, paunahan ulit to, partner ha. Unahan. Oo. Magbigay kayo ng isang proyekto ni Kong Divi Sabillano sa bayan ng Magsingal. Yes. Ayun, sa Wow. mga single po tayo ngayon. Yung Ha, sa mga Single. taga mag-single dyan. Keypad. Anya ti cellphone. project nga na ni Apo Congressman Divi Sabillano DJ Magsingal. Okay, specific tayo na tapno medyo ang nagulo, partner. Ayan. Una-unahan na. Okay, meron kang keypad cellphone. Hatid sa atin ng ating congressman. O of sa mga course. taga mag-single, dapat kayo ang unang nakakaalam nito. Magsingal. Yan. Okay, chine-check bine-verify ng ating production staff yung mga answers natin. Ayan, comment lang po tayo. Dapat may sharer badge. Sharer badge. At saka Yes. dapat ang proyektong ito na-accomplish ng ating congressman ay sa Magsingal. Ayan. Okay. Ayan, shout out sa Meron na lahat po ng ba? mga taga Magsingal. Sa ating mga... Ayan. Pakicheck. Ayan. So may nanalo na partner. May nanalo na si Ito specific si Ma'am Catherine Jane. Catherine Jane. Farm to Market Road. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Catherine. And Yes. congratulations. Congratulations, Ma'am Catherine. Nanalo ka ng Keypad. keypad cellphone. Ayan. I-PM po ninyo yung number nyo, Mama, and yung address po natin. Farm to Market Road, going to Maratodo. Maratudo. Ayan. So Maratodo, medyo ano yun? Medyo malayo kasi. Yes. Okay. Ayan. So mamimigay pa tayo ng prize mamaya. Yes, After mamaya. ng song Songko. Yes. Song ni Kay. Songko. Okay, Kabsat Kay? Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Beautiful melody.
when the night's so long. 'Cause there is no guarantee that this life is easy. When my world is falling apart and there's no light to break up the dark that's tonight, I look at you when the waves of flooding the shore and I can't find my way home anymore. That's tonight. I look at you. When I look at you, I see forgiveness. I see the truth. You love me for who I am, like the stars or the moon, right there where they belong. And I know I'm not alone here when my world is falling apart and there's no light to break up the dark that's tonight. I look at you when the waves of flooding ashore and I can't find my way home anymore. That's tonight. I look at you. You appear just like a dream to me, just like kaleidoscope color that cover me. All I need, every breath that I breathe. Don't you know you're beautiful? When the waves of flooding the shore and I can't find my way home anymore. That's tonight. I look at you when I look at you. You appear just like a dream to me. Ayan, thank you so much, Kabsat K. Yes Ayan, naman. maraming salamat. So, tatay partner kit, awang kanumet gayam ti sharer badge na DJ. Nang nga ba kaimbaga tayo? Dapat, i-remind me apo nga dapat kit ada ti sharer badge. Dapat i-share si ni Ma'am Catherine Jane. Yan. Ma'am Catherine Jane, yan. Sorry po ma'am, awan ngamin iti sharer badge. Yo, da ngamin iti nangibaga kanyami dito ikat ustumet talaga. So, dapat, ayan, pasensya kan ma'am, tahan ming, ayan, sa lahat ng mga viewers, pasensya na po, pero dapat apo ket i-share you detoy live stream. Dapat ket adda iti share badge ti Jay nga to dinagan yo.
Ayan. So, pasensya na kay Ma'am Ayan, Jane. pasensya na po. Ma'am, Pasensya na rin po sa mga ano. Ayan. Palitan na lang natin ng ano. Palitan na lang po ng question. natin. Yes. Yes. So, ayan, para fair naman sa lahat. Ayan, dapat may i-share natin. Ayan, so, we have to obey the rules talaga. So, ayan, so next. Okay, so, ag-name that tune tayo na po. Name that tune. Ayan. Ayan. Dati di pa premyo na. Mga back itis. Ayan, question. Oo nga, question kanina. Ayan, so, question time man yan, partner. So, question tayo mga back iti. Since forfeit, DJ price at tayo. So, Yes. nagpa-question time man yan, partner. Yes, pa question. Okay, Yes. nagpa-question ka, partner. Nagpa-question ako, ang kakabsat. Yes, yes. Ayan. Mang Ted kayo man nga rod apo, iti uray may salaang nga proyekto ni Congressman Divi Saveliano sa Jai, Sinait, Ilocos Sur. Yan, sinait May ba isa to, nga partner? proyekto. Ayan, tapno May mga isa nga bakay proyekto apot lang apo. may salaeng. Project. Ni Congressman DV, Jai Sinait. Ayan, dati si mga mapangabakan nyo apo. Ayan, Keypad cellphone. actually, partner, nakadadungan nagpipintas nga proyekto ni Congressman. Kong DV. Yes, nakatado. Ayan, katulad din jay, nag-answer tatay nga sabang Baywalk. Ayan, nagmaya DJ partner ta adu dagiti lumugar nga mapan DJ minalim. Ayan, kahit ko pa nga papanan DJ partner, di kabugaw. Ayan, so anya ti proyekto ni Apo Kong DV Saveliano. DJ Sinait. Ayan. Project Apo. Ayan, infrastructure. Na project ni Kong DB. Ayan, shout out sa mga taga Sinait dyan. Hello po. Yan, ken dapat at damit no din no nga lugar de jay. Okay? No din no nga lugar de jay. Ayan. Ang dami, at damang ibagbaga dito yung Tilapia Fingerlings program data. Of course, iti BFAR ken iti inisyatibo ni Kong DV Saveliano. Ayan, ado dito ayan. Awon pa iti naka. Ayan, anya pa iti project na. Ayan. Apo production staff pa Pa-verify Verify. yung mga nag-comment. yung mga nag-comment. Nya iti project na apo. Nya team pata der na ni Kong DB DJ Ili iti Sinait. Ayan, meron nang nanalo. Tignan nyo kung may sharer badge siya. Ayan. Oh. Ayan. So, eto meron na. Kasi yung mga iba dito partner program. Iba kasi yung program, iba yung project. So, pag project infrastructure, dagiti Orania, dagiti seawall, kada... Ayan, so may Yes. nanalo na. Yan. Si? Ayan. I-verify tayo. Ayan, i-verify tayo, kadagiti production staff tayo. Okay na po ba, Direk, yung binigay niya sa akin? Ayan, nanalo na si Sir Jasper Allen Lazo. Ayan. Ayan. Bine-verify pa po. Ayan kung sino talaga yung winner. Ayan, dagiti project road widening ket para dagiti ko ti DPWH data apo iti national. Ano pa ba? Ayan, farm to market road. Yan, Jimet mag-single data apo. Yan, so sana all Jasper Allen Lasso daw. Ayan, pasensya na po kay Sir Jasper Allen Lasso. Ayan, tinitignan natin, bine-verify natin yung sa mga staff kung
Ayan. Yan, thank you so much. And magbabalik po kami at i-verify po yung mga winners. Ay, hindi ba?